Good afternoon everyone and welcome po sa second day ng ating webinar series. Maraming salamat po sa patuloy niyong pagsama at pakikisa sa aming webinar series. In this way po, you are also joining us in celebrating our 35th year anniversary. Kaya muli, maraming salamat po. So to formally start po our webinar this afternoon. May I introduce po our speaker na alam ko naman mostly or kung hindi lahat, kung hindi lahat ng nandito sa webinar ay kilala siya, ay halos lahat, even to those who are streaming on our FB Live. Ayan, so pero nonetheless, syempre po, I will introduce our speaker. Okay. So our speaker for this afternoon took her Bachelor of Science in Agricultural Business in University of the Philippines and took her masteral degree in Animal Science in National Chiayi University in Taiwan. She is a National Tibet Trainer Certificate on animal production swine and on organic agriculture, and also test the accredited assessor for both organic agriculture and animal production swine NC2. She spent 26 years as ITCPH training specialist 2 and currently our training services chief. Participants, join me in welcoming our speaker for this afternoon, our very own Miss Amy M. Gonzalez Eguia. Hello everyone, good morning, good afternoon. Ninenervyos po ako. Okay, so for this afternoon, before I start, I would like to present po o ipakilala po ang ITCPH, especially po dun sa ating mga participants o mga attendees na hindi pa po naka-attend ng training sa ITCPH. So ang ITCPH po or International Training Center on Pig Husbandry ay isa pang government organization or government agency. Kami po ay kasama sa umbrella ng Department of Agriculture. Kasama po kami sa mga training centers ng Agricultural Training Institute. So, ITCPH po ay nagsimula ng 1985 at ito po ay kaisa-isang training center under ATI na specialized po on pig husbandry. Kami po ay nag-iisa lamang sa buong Asia and Pacific and sinuwerte lang po ang Batangas kasi sa Lipa po nandoon. Nag-cater po kami sa lahat po ng interested na matuto po ng pag-alaga ng baboy and also other related disciplines po. And as of now, with our current situation, hindi po kami tumigil sa pagbibigay ng serbisyo at pagbibigay po ng training. So, lahat po ng trainings namin ay makakandak for this year. Kaya lang po, na-reschedule po sila from magiging hanggang September lang po kami. And lahat po ay online. So for those courses, since kami po ay kilala sa training na may practical o hands-on training, doon po sa mga courses na meron pong hands-on, ay meron pong tinatawag po naming blended learning po ang aming pagkakandak. So meron pong dalawang phases. Phase 1 is yung online. So dito lang tayo magkikita sa internet. And then ang phase 2 po ay sa i-schedule po natin kapag pwede na po tayong bumiyahe at pwede na tayong mag face-to-face training ng more than 10 people. Ibig sabihin po, those who attended the courses na meron pong phase 2, sila po ay mag-i-schedule po tayo kung kailan po pupunta sila sa ITCPH para po gawin yung hands-on or practical side ng mga trainings. Okay? So, yung konting introduction lang po yung tungkol sa ITCPH. So now, this afternoon, ang ating pong topic is about Feednovation. So let me share the slides po para makastart na tayo. Okay.
Okay, wala yung title ko. So, yan, opo. So, ang title po is Feednovation. Kaya po Feednovation, this we think, we look at this as an innovation or alternative ways of production and propagation of feedstuff. Dahil sa panahon po ngayon, so ayon po dito sa FAO, ang demand po sa pagkain ay from 2000, nakikita niyo po yung sa 2000 po ay yung nasa green na bar. So for beef, mutton, pork, poultry, and eggs, lahat po ay for year 2000 ay yung nasa green. And then by 2030 daw po ay magiging for beef, the demand would be 39 million tons. For pork, it would be 56 million tons. And poultry is 82 million and ang eggs po is also 38. So kung titingnan nyo po, lahat po ay mag-i-increase ang demand. So ito ay dahil sa tumataas po ang populasyon, urbanization at income ng mga tao. Although sa ngayon po sa nangyayari with the pandemic is kita po natin na ano nangyari, nabawasan yung animals, hindi lang po doon sa pandemic, even for baboy, nauna po silang nabawasan at dahil nagkaroon ng problema sa ASF, sa buong mundo. Pero dahil sa pandemic, tumaas din ang consumption natin kasi hindi naman tayo tumitigil sa pagkain. Ano po? Now, sa ngayon po, may inconsistency, lalo na ngayong panahon to, may mga inconsistency sa mga raw materials, lalo na po at dahil sa changes in temperature and weather, and also nakakaapekto po ito sa quality, quantity, and distribution ng rainfall, river flow, and groundwater. So, even sa ngayon po, medyo problema po ang transport. Although pinapayagan naman po mag-transport ng mga raw materials, pero may mga lugar pa rin na nahihirapan. And then, with the agenda ng government na food security and improving agricultural sustainability, so yun po ang programa ng gobyerno. Pero kung nakikita po natin ngayon, dahil sa nangyari sa pandemic na ang mga tao ay kailangan tumigil sa mga bahay, nagkaroon po tayo ng oras na magtanim at natuto tayo lahat na maging farmer. So, unti-unti, medyo yung problema sa pagkain ay natututo tayo kung paano sagutan yung problemang yon. Pero, hindi po lahat ay may kapasidad o may kakayahan o may lugar na pagtatamnan na lupa. Kaya po itong Feednovation ay isa sa mga alternatibo na hindi lamang po para sa pagkain ng ating mga hayop, kundi kahit po sa pagkain ng tao ay pwede nating magamit. So, ang ating pong i-introduce na technology ngayon is hydroponic fodder production. So, kung ang mga nagdaang lectures po kahapon at kaninang umaga is sasabihin natin medyo high-tech, this one is also maganda rin pong technology, pero ito po kasi ay actually, hindi siya ganong kabago. So, sa nabasa ko po, as early as 18,000, ito po ay ginagawa na ng mga ninuno. Pero dahil may mga lupa at may tubig naman na hindi problema, so hindi po ito ganong kasikat. Pero sa ngayon, na namomroblema tayo sa tubig at saka sa lupa, parami ang tao, paliit ang lupa, nako-convert into industrial areas and residential ay kukunti na rin. So, naging magandang kasagutan po ito para po sa ating patuloy na pagpuproduce or pagpuproduce ng ating animals and food for the animals which the people also consume. So, pag sinabi po nating hydroponic fodder system, ito po is a temperature and humidity controlled growing room specially designed to sprout grains that are very nutritious. So if you can see at the picture, dito po sa picture ay simple lamang ang pagpapalago o pagbubuhay o sprout o ng ating mga grains. So when we say hydroponic fodder, we are referring to the young tender grass grown from a cereal grain. So it replaces the grains like dairy milk, pig's feed, and dairy feed concentrate. So replaces po, but not in
100%. So, it is considered globally as the best livestock feed because it is a completely controllable feed option which allows farmers to customize the nutritional content of the fodder they provide to their animals. So they have total control over the growth of their operation, and feeding of fodder on a daily basis based on the researches and the experiments done, they result in faster weight gain and dramatically improve the quality of pork products for market. So what is the difference between sprout and fodder? When we say sprout, those are sprouts which are 4 inches or less ang height, considered more roots than grass. When we say fodder, they are taller than 4 inches and they look like grass. And then if you look at the roots, they create a mat. Mamaya po makikita natin kung ano yung sinasabi kong mat. So for the sprouts, the grain sprout or the seed sprout for an average of 2 to 5 days, depending on what kind of seed it is. And for the fodder, it takes longer, up to 7 days, depending on the seed. So sprouts are less likely to develop mold, but when we produce fodder, more likely they develop mold. And then for the sprouts, madali lang po yun kasi you can use jars, trays, or bowls, kahit yung ating mga microwavables, you can produce sprouts. But for fodder, it is recommended to use trays. And for sprouts, it is used for a variety of animals, and it is recommended for chickens. So, especially if you're using mungbin or munggo. For the fodder, it is better for ruminants and larger livestock and not recommended for chickens because of the crop hazard. How about the water requirement to produce a kilo of fodder? Kasi sabi ko po kanina in the introduction, fodder is production of feed for livestock without the use of soil, and less water. So, the water requirement for each kilo of fodder, sabi dito, you will use only 800 ml to 1.5 liters of water if you allow the water to drain from upper to lower tray. Pwede po yun, meron siyang shelf, may space in between, katulad ng picture kanina, but the older fodder ay nasa ilalim. Nasa ibabaw po yung mas bata. But if you, as I said, 800 ml to 1.5 liters lang po ang magagamit sa per kilo of fodder. But if you compare it with the grains grown on soil, 3 liters is not, you would be using around 30 to 90 liters of water. So, ang laking savings. So, pwede ba ang recycling ng water? It is not always recommended kasi if the grain has too much sugar, magre-result po yan sa fermentation and contamination. So, one advantage of fodder production is the marginal use of land. In a 9 meter by 6 meter area for fodder production, ang kaparehas po niyan is 1.2 acres or 485 hectares of pasture land. Or sasabihin po natin, 1 square meter of fodder production is equal to 10.5 hectares of land. So, kung ikaw ay wala kang lupa, you can still have livestock. Kung kahit nakakulong yan, you can still have livestock, but if you can use or you can produce your own feed for them, especially po sa tag-ulan kung ang iyong alaga ay ruminants. So minimal din po ang incidence of pests and diseases and reduced use of pesticides. Reduced or no use of pesticides actually. So one more thing about fodder production is constant po ang ating
paggawa nito. So, para maging sustainable, syempre, pag meron kang alagang animals, you have to continue or daily gagawin mo yan. Pero hindi po ganun ka-labor intensive. So, what takes 21 days sa soil para makaproduce ka ng iyong ipapakain na halaman sa iyong animals is just 7 days in hydroponics as nature is at its best. Ang reason, there is contact between the oxygen and the roots of the fodder. So, free contact of the roots with air as soil is eliminated from the equation makes the fodder grow faster. So, labor requirement is very minimal po. It is only a few hours per day. Ako, gumagawa na rin po kami dito sa ITCPH. Sandali lang po yan kasi naisisingit namin sa aming trabaho. So, hindi po ganong katrabaho yan. So, mabanggit ko lang po, it is cost-effective technology. In Kenya, there have been trials that concluded that the production of hydroponic fodder is an extremely cost-effective and financially viable. So, 4x3x3 na meters po na hydroponic fodder production ay makakaproduce na ng 170 kilograms of fodder per day. So, 12 square meters po ang luwang and 3 meters high po ang building. So, it is a highly effective and particularly nutritious feed that produces maximum protein, energy, and it is very rich in vitamins such as beta-carotene, trace elements, hormones, growth factors, and enzymes for our animals. So, this table, I grabbed it from one of the researches. Sabi po dito, these are those grains that are ideal for hydroponic fodder production. So for the corn, the nutrient content is 13% for crude protein. And the yield is, for every kilogram of corn, ang magiging yield po is 5 kilograms. So another good thing about hydroponic fodder production is it enhances the digestion because fodder is the hydroponics way of production enhances the digestive system of livestock to process the fodder more efficiently and improve on the mineral absorption from the fodder. So ano nangyayari? During sprouting, na-unlock po ang beneficial enzymes and it is easier to digest. Ang nangyayari po, nagiging easier to digest po yung ating ipinakain and it helps in increasing the beneficial flora levels in the gut. So alam na natin yan when we talk about the mga microorganisms, mga beneficial microorganisms, prebiotics and probiotics. So yan po ay nakakatulong sa ating animals para po sila ay maging malusog ang pangangatawan, maganda po ang population ng beneficial microorganisms dun sa kanilang bituka, and thus it helps po para ang ating animals ay maging mas malusog at mas may panlaban po sa sakit. So especially with grains, the sprouting method helps break down the complex sugars and starches which makes them more digestible. So ano po yung requirements in setting up the hydroponic fodder system? One is the housing unit. So provide a temperature-controlled environment for the growing of fodder. So ang building po nito is according to the needs of the farmer. So hindi po nangangailangan na yung alam natin na hydroponic production na mahal, na dekuryente, may magagandang mga tubo at kung ano-ano. So depende po yan sa financial capability and location ng ating farmer. Ano po? The housing unit is very important para po ma-maintain ang cool temperatures ng structure na mag-i-aid po para ma-control yung fungus. So the cooler the structure, the less likely to get fungus in the fodder. So to ensure cool temperatures, it is recommended to use this kind of net, we call it shade nets, as
walls of the structure. So ito po kasi is 50% black na nakakatulong po para mag-drop ang temperature inside the building. And also, added advantage is keeping birds off and insects that feed on the fodder. So, build a tall structure. So, ang sabi po dito, a bit tall to keep the temperature low. So, ang recommendation po is a height of 10 feet or 3 meters, which is enough to drop the temperature. So, makikita nyo po ay simple lang ito. Pwede nga itong kawayan and then shade net po dito sa side. So, east-west pa rin po ang ating alignment ng structure. So, to ensure that the sun is blocked by the iron roofing for an extended time before creating more shade time. Ano po? So, the plants need sunlight, pero sa hydroponics po, hindi po kailangan ang direct sunlight. No, so yan po ang pwedeng gamitin natin. Iron roofing instead of plastic kasi mas mainit po pag plastic. So the netting on the side lets enough light for photosynthesis, but there is no need for overhead sunlight that can be extremely hot. Ano po? Hindi siya masyadong actually sa paggawa po namin ng hydroponic fodder, nasa loob lang siya. Actually, pwede nga to sa loob ng bahay. Ano po? Kasi hindi niya kailangan ang sunlight. Mas malamig po kapag iron roofing ang ginamit natin at mas matagal pa rin ang itatagal nito. Kumpara po dun sa plastic na ginagamit sa greenhouses, i-avoid po natin to unless ang location po natin ay nasa lugar na masyadong malamig na nagkakaroon ng fog. Ano po? And then, increase din po natin ang watering intervals. So, i-water po natin ang ating fodder hanggang mga 6 times a day para po mag-evaporate ang anumang init at magiging mas malamig po yung ating fodder. So, kanina lang po, may dala po ako dito, may inilabas po ako dito sa office na ginawa naming fodder. Didilig ko lang siya ng nakatatlong beses na po ako. Kitang-kita ko po ang ibinilis ng kanilang paglaki. Ano po? So for the trays, we use the aluminum trays, rust resistant, or pwede rin po yung plastic kasi ang importante lang po ay lilinisin natin yung tray for every use para po maiwasan ang fungus. So sa seed po, ang sinasabi po dito is barley ang recommended grain of choice. Pero since hindi ganun ka-common ang barley dito sa Pilipinas, we have experimented or we are producing fodder using po yung corn, meron din pong wheat, may nabibili kami minsan na oats or at saka barley, pero we also made use of concentrate. Yung concentrate po na pinapakain sa ating mga sasabungin. Ayun, bumili po kami noon and we have started producing fodder using yung ating concentrate. So, higher po ang crude protein kapag ginawa na nating fodder yung ating grains. Kaya lang, mataas din po ang moisture content niya, kaya po may ability siya to grow to 4 inches by day 4. Ano po? And maximum of 8 inches on day 6. So, we have to use certified grain. Ibig sabihin po, we buy grains na sigurado pong mag-germinate. Water. So, in ordinary hydroponic production po, dun sa ating mga vegetables, they use specially formulated liquid mineral nutrients po para dun sa growth ng hydroponics. But, in hydroponic fodder production po, it is not required. Actually, we only use water. Kasi the seeds have food reserves that can sustain the germination of the seeds up to 8 days. Ano po yung step-by-step na how to grow hydroponic fodder? First step is seed selection. So, kita po natin dito, merong mga seeds na hindi na maganda, tatanggalin po natin yan. Ano po? And then, like in this exercise, ito po ay during the last training namin, we have to be sure that the seeds po na ating gagamitin, ito po ay yung sa concentrate,
that the seeds that we will be using are meant for growing and of seed quality. Hindi po yung for feed quality. Although ang binili namin ay for feed quality, pero maganda pa rin po ang growth ng aming nakuhang mga seeds. So, kailangan po ay malinis at aalisin po natin yung mga basag-basag. Ano po? So, they must be clean and unbroken. So, in this case, ito pong nasa kamay, ito po yung mga biyak. So, tatanggalin na po natin kasi hindi naman yan mag-germinate. So, we weigh the seeds and rinse for 1 minute and then cover with water po, enough to cover them. So, kung makikita nyo po, itong sa picture, may mga debris. So, aalisin na natin yan. Pero, siguraduhin po natin yung mga container na ginagamit natin sa anumang activity in producing hydroponic fodder ay sanitized. Ano po? So, i-drain po siya i-drain po natin siya after ma-rinse and then ating ibababad, ano po, and then i-drain, and then incubate po. So, ang ginagawa po namin, we put it in trays na walang butas, ang tray po na plastic, and then cover it with plastic for the incubation. So, on the right, the picture po is sprouted seeds during the incubation process. So, it doesn't mean that you have to put it on trays na ganito. Pwede, depende po sa dami, pwede na rin yan sa ibang containers, yung mga, kung halimbawa po, maliit lang ang gagawin nyo, pwede na rin po siya sa small containers. Kasi, i-cover mo rin naman siya. And then, after that, i-rinse po uli natin to remove some of the sugars. And then, ita-transfer po natin sa tray. Ano po? Spread the seeds about 1/2 inch thick on the bottom as evenly as possible. And then, ang soaking, balik lang po tayo, ang soaking time po, ito po yung depende po sa kung anong klaseng seeds ang ginamit natin. Ano? So, ang pinaka-common po dito is mung bean, 24-hour soaking. So, alam naman natin, ang bilis lang mag-sprout ng munggo. Ano po? Yan. Oats, 6-hour soaking. So, mag-sprout na po yan in 2 to 3 days. Wild rice and black rice, 9-hour soaking, 3 to 5 days po mag-sprout na. Ang corn po is 8 to 12 hours po ang soaking and will sprout in 3 to 5 days. Okay, sunflower is also there. So, kapag nailagay na po natin sa tray, if you will see, ito pong tray na to ay nakapatong din sa isa pang tray. Kasi this time, ito pong tray na kinalalagyan na natin after na incubation, pag nilipat po natin, ay may mga butas na po yan sa ilalim. May butas na po itong tray. Pero, yung tray sa ilalim na sahod, mas maganda po kung itong kinalalagyan ng ating seeds ay medyo nakaslant. Meaning, hindi po siya naka-flat dun sa tray sa ilalim. Pero kung ang gagawin naman po natin ay yung nakalagay lang sa shelves, kailangan din po ay medyo nakatagilid para po hindi mag-stay yung water doon sa tray. Ano po? So, we have to water the fodder for 4 to 6 times a day, long enough to water all the seeds. Kailangan po basa lahat. So, around 2 to 3 minutes on 12-inch tray from the time the water starts to flow. So, ano ang pwedeng mangyari? Posible pong magkaroon ng insects, mag-a-attract po yan ng insect pests na magko-colonize dun sa ating sakrap. So, ayan po, may insekto. So, maaari pong this is due to poor drainage. Ano po, o kaya yung surface water inside ay meron po sa greenhouse o sa outside. Ano po. Pero ang pinakamalimit po naming nakikita ay yung hindi maganda ang drainage po ng ating tray. So, this is with corn. So, ito po ay hinugasan. Inalis yung mga debris. Inalis yung mga nagfo-float. And then, binabad. Ano po. And after soaking, inilagay po siya sa tray covered with plastic for incubation.
And then, ang incubation po ay depende kasi meron pong core na medyo matagal. Ano po? Meron ding core na mabilis lang. So, with this kind of corn, ang last ko pong ginawa, it took me around 2 days nag-incubation. And then, saka po siya nagsimula na ng mga sprout. I hope you can see from your side. And then, the following day, eto na po siya. Yan. May mga mahaba-haba na yung kanya mga ugat. And then, the next day, makita nyo po may mga sprout na, may mga dahon na. From there, every day po, ayan, pataas lang sila ng pataas. So, ang sikreto po is to keep the plants cool, the fodder cool. So, water po natin lagi para lumayo din, wala ding insekto, itagilid lang natin, and to keep them cool. So, ito po yung the day before ng harvest. And pag hinarvest po natin, ito yung sinasabi natin na mat. Ano po? Merong mas magandang picture ng mat dito sa mamaya sa bandang huli. So, natural po kasi ito, even the roots are fed to the animal. So, maganda po. Buong halaman. Now, this one is a picture, these are pictures po nung isang organic farmer dito sa Pilipinas na he used palay. So, actually, it is a video. So, ang ginawa ko po, kinuhanan ko lang siya ng picture. So, hukay siya ng lupa and then covered it with trapal. No? So, mababaw lang to. So, lagyan niya ng trapal and then yung sinok niya po na rice ay nilagay niya po dito with the water and then he covered it with rice straw. Pagka-cover po ng rice straw, so buong area po nilagyan ng cover na rice straw. And then he left iniwanan lang niya, sa labas po yan nilagyan ng rice straw para walang walang direct sunlight. And then, around 6 to 7 days po, inalis niya na yung straw and yan na yung lumabas, yung hydroponic fodder. And then, ito yung itsura ng mat sa ilalim na ready na po for harvest para i-feed. So, ito po yung mga sa ginawa namin. Ito yung wheat na halos pwede na siyang ipakain. Ito yung mung bean. So, mung bean is paborito po ito ng mga pabo, ng mga manok namin dito. Pinakamaganda hanggang day 3 lang. Talaga naman yung mga alaga po naming manok. Pag nakakita ng may dalang tray na ganito, humahabol. And then, this is corn. And this one is the concentrate. Yung sinasabi ko po na patuka sa panabong. And then, harvesting. Ito yung magandang example ng mat. Kita nyo? So, it has to be harvested 7 to 9 days. The first 8 days, po lang, very little light ang kailangan kasi may energy for growth from the seed itself. Kapag ka po more than 8 days, alam nyo na hindi na maganda at kailangan na nila ang sunlight kasi nag-yellow na po yung dahon. Nagsisimula na mag-yellow. Ibig sabihin, kulang na ang liwanag o yung sustansya doon sa seed ay nagamit na ng ating halaman. So, this is an example po nung medyo nagsisimula na mag-yellow. No? So, ipapakain po yan sa mga baboy. So, itong example, ito po, gustong-gusto ng baboy. Ayan, Yan. And then, sa manok, and this one is turkey. So, after each collection or harvest po ng ating fodder, kailangan nating linisin ang tray and start over the process over again. So, ibig sabihin, araw-araw lang yung gagawin. So, pero sandali lang po yan. How to win against diseases kasi hindi maiiwasan na magkaroon din ng sakit kung minsan may mga fungi, so kailangan malinis ang kasuotan mo kung papasok ka doon sa iyong building kung saan merong and keep the plants clean. No po. So the following slides shows us how the animals love hydroponic fodder. So, kakainin nila from seeds to roots and grass. So, halos wala pong nasasayang. As a rule of thumb,
ang ipapakain po natin nito sa ating animal is 1 to 2% of animal's body weight. Ano po? So it is not meant to be fed by itself kasi ang ruminants, they still need hay or roughage. Pero nakita po natin, even the chickens love it. So ano po ang benefits na nakukuha sa hydroponic fodder? So sabi sa mga pag-aaral, sa dairy cattle, 15 kilograms per day of hydroponic fodder po ang pwedeng isupply, which is equivalent to freshly mown grass every day of the year. So, more easy to digest po yung ating fodder, enabling the digestive system to conserve energy during digestion. At yung energy na yon na nasa-save po ay nagagamit both to maintain the condition and fertility of the dairy cattle and improve the milk yield and milk quality with fat. With beef cattle, it is known to improve weight gain in fodder-fed cattle, 41% more than ang weight gain po, more than fed normal feed. So that means significantly lower feed cost and ensures even lower when compared to feeding conserved forages such as silage. Sa goats po, it resulted in faster weight gain and better quality meat, high-grade fiber, improved milk production and quality. Ang hoof health po ay improved din and even the fertility. For poultry, alam naman natin that if the hens have access to greens, they produce better quality seeds with deeper yolk color. So mas maganda po yung egg yolk, mas mapula-pula, o mas ma-orange, I mean. So enhance ang egg taste and reduce po yung sticky droppings. Even higher quality meat with better texture. So pag ginamit siya for meat purposes and improve health and energy level. So ibig sabihin siguro mas masaya po kasi yung manok if they have greens. So mas energetic sila, no? Especially that sila ay mga free range. For swine, 3 kilograms of so if you are feeding 3 kilograms of grain per day, yung ating feeds, conventional feed, you can use 1 kilogram of grain and 2 kilograms of fresh fodder. So but for me, I would recommend na huwag po itong ibigay sa masyadong bata. Ano po? Doon lang tayo sa medyo starter. Actually, we did an experiment using yung mga 15 kilograms na po namin na mga baboy. Okay naman din po siya. So the result was, hindi naman siya naiwanan sa paglaki. Halos parehas din lang po ang paglaki. So we can say that feeding fodder sa ating swine is okay. So growth rates were accelerated. Kung finishers po, mas maaga ng 2 weeks, maimamarket ang ating baboy if they are fed on fodder. So for sows, they come in heat much quicker. Mas mahaba ang milking period and which enables the piglets early growth rates din po. So if you feed your sows with fodder, so meron po silang access sa halaman, sa fodder natin, mas marami yung fiber at syempre laging busog ang pakiramdam nila, no, sa sows. And then you have 50% reduction in feed cost. For rabbits, faster weight gain. Ang problema, mataas na ang fertility nila, mag-i-improve pa. Higher fertility. And you are able to win the rabbits faster po doon sa kanyang mga anak. And reduce po ang scars when weaning. Ito, nabanggit ko na. Okay. Another alternative way of producing feeds for our animals, tawag po natin is aquaponics fodder production. So we are familiar with aquarium, hydroponics, and so on. So ito'y pinagsama po yung dalawa. So with the aquaponic technology is a food production system providing clean, economically, and environmentally sustainable production of food. So nakita po natin sa picture, ang halaman ay nasa ibabaw ng aquarium. So check lang po ako ng time, 2:41. So
It integrates the advantages of two well-defined technologies, which is aquaculture or production of fish, and hydroponics, which is culturing plants without soil. So pinagsama siya. So paano daw ba nag-work yung aquaponics? So we have the plants, herbs, and veggies. Pwede rin po yung fodder doon sa bed, sa kanyang grow bed. So lalagyan natin ng dinidilig natin yung water na nanggaling dun sa isda. Ano po? Yung water galing sa aquarium, pupunta siya sa flood tank, tapos ididilig po sa halaman. So, paikot lang at tipid lang po sa tubig. No? So, it is an intensive recirculating aquaculture system that continually reuses water, providing several benefits compared to soil farming or aquaculture. Okay. The water usage with aquaponics is at least 80% less compared to soil farming, and 90 to 99% less water than traditional aquaculture system. So, ito po yung mga example, ano. So, here, ito yung grass, ano. Ito ay mukhang sa gulay na to, yan, kung dalawang yan. So, ano ang isa pang advantage? Land purchase issues, toxicity problems, and infrastructure needs for land-based agriculture such as irrigation are eliminated. And it can be indoors, allowing the operator to control the environment to maximize growth and diversity of types of plants and fish. Year-round of production, regardless of the outdoor environment. Pareho din ng hydroponics. Shorter plant cycling cycles. More plants can be grown per square foot. And significant reduction in water and energy usage compared to organic soil agriculture farms. Ano po? Lower infrastructure din po ang cost. So, that's it po sa aking presentation. If you have questions po, I'm done. Miss Elaine? Okay po. Okay. Thank Miss you po, Flor Ma'am pala. Annie, Okay, for Miss Flor. that very relevant discussion. So, ayan po, kukonti pa lang ang nag-send ng questions. Kay Ma'am Elaine ba? Madami ka dyan sa ma'am? Sa FB Live? Checking lang po ako for our FB Live, pero meron ditong isa. Kung pwede daw po bang makahingi ng detailed design ng setup? And saan daw po ba nakakabili nitong mga seeds na ito? So, ang seeds po ay magandang bumili po tayo sa mga agricultural seed. Yung pong mga nagtitinda ng mga seeds for germination talaga. Para po certified na mag-germinate yung ating mga seeds. Hindi ko po nire-recommend na bumili kayo doon sa tindahan ng seeds na pangpakain sa baboy o pampakain sa manok. Kasi baka process na po yon at hindi po mag-germinate yung ating mga seeds. Okay. So, yun pong kanina napansin ko po yung question. Pumunta na siya sa ating answer pero basahin ko lang po ulit. This is a question from Ma'am Heidi Nadella. So, have you tried rice po as hydroponic fodder? We have tried po. We have tried. Wala lang akong picture. Pero for rice, kung personally ako po ang tatanungin nyo, I would use rice kung rice po. Yung bang pag nag-ani, di ba may mga natitira pa na mga patak-patak ng mga grains, I would use yun. Rather than using po yung talagang pang kain ng tao. Ako kasi sayang din yung mga nahuhulog na grains. Yun po sa akin. Unless nasa area ka na talagang maraming supply ng rice. Okay po.
So may mga bagong question po. So from anonymous attendee, how much is the cost to produce of fodder as well Okay. as the hydroponics and aquaponics structure? Sa amin pong ginagawa, for example, for corn, dun sa isang tray, if you use, sabihin natin 1 kilogram ng corn, ang magiging production po ng fodder is 5 to 7 times ang weight. So ibig sabihin, magkano ang 1 kilo ng mais? Magkano 1 kilo ng mais? Tapos magiging times 7 po ang, sabihin na natin times 5 ang production mo ng fodder. So malaking mura po siya pag ipinakain mo sa iyong animals. So for example, yung kanina po, sabi, if you are feeding 3 kilograms of feed to your pig, pwedeng 1 kilogram na lang ang conventional feed and then you give 2 kilograms ng ating fodder. O kaya, what we did, actually, yung ginawa namin dito experiment is only 1/3. Pero malaki na po ang naimura. So kung titingnan po natin, the FCR would be high. FCR would be high because we are talking of kilograms. Ano po? Pero, you can give, ibig sabihin, if you are feeding 3 kilograms, you can give more than 2 kilograms of fodder. Kasi para mabigay mo yung kanilang pangangailangan. But if atin pong i-cost, ay mas mura po pagka naka-fodder production po tayo. When it comes to hydroponics at saka po yung aquaponics, we visited, meron po kaming aquaponics, pero doon sa isang farmer na aquaponics po ang kanyang ginagawa, kasi siya magaling siyang engineer po siya, marami siyang, he used recycled materials na hindi na siya kumbaga po ay may timer na ang kanyang pag-water doon sa kanyang mga hydroponic production. Mura lang ang magagamit. It won't cost you that much. Na po. So, another question po from Sir Cesar Chongson. Doc, dun po sa aquaponics, naka-float din ba sila o nasa tray lang with holes in it? Nasa, pwede po siyang nasa tray. Pwede siyang nasa tray. And pwede rin po siyang hindi ko nire-recommend yung naka-float. Okay. Kasi ang konsepto po is the water from the fish papunta pa dun sa ipangdidilig pa lang dun sa halaman. Oo. Meron din po kasing setup na nakahiwalay talaga yung fodder o yung halaman sa separate, hindi siya nakapatong dun sa ang tawag dito sa aquarium. May setup din po na nakahiwalay siya and then dun dadaan yung tubig. Okay din po yung ganon. Kaya lang, hindi ko na ilagay yung mga pictures. Ito pa po. Next question from Sir Jorson. Ma'am asked po, pwede din po ba yan sa napier grass? You can try. Opo, oo. Palagay ko pwede. Ito pa. From Sir Jonathan, for indoor setup, do we need specific light for growing fodder? No. Hindi po kailangan ng light. Kasi meron dun sa seed mismo, kaya na niyang i-provide yung requirement ng fodder natin up to 8 days. So hindi niya kailangan yung iilawan pa siya, hindi na. You can do it inside the house pa nga eh. O sa isang lugar na May follow-up. Ayun, may sige. follow-up question, ma'am, dun sa FB Live natin. Follow-up, kung yung waste na tumutubo as fodder, i-uproot na lang yan at lilinisin kasi nasa lupa na yun? Ma'am, dito kasi sa amin, may mga palay na waste from treasure na tumutubo after a few days. Fodder na pala yun? So, yung water dadaloy from the first tray to the last tray po ba, ma'am? Ang ibig ko po sabihin dun sa palay, kung yan po ay tumubo na, wag mo na i-uproot kasi tumubo na.
Ang atin po kasing fodder is soilless po siya. Wala siyang soil, water lang po ang ating nilalagay. Nasagot ko ba, Miss Elaine? Mukha naman po, wala pa siyang, mamaya ulit ma'am, baka may follow-up. Ayan, sige ma'am Floor, baka meron pa dyan. So, this is from Sir James Intong. How about sorghum? Hello, Sir James. Long time no hear. Sir James, pwede. Pwede. Pwede ang sorghum gawin. So, hello po. From Sir Dennis. Hello po. Yung azola po ba, i-recommended din sa baboy? Yes, pwede siya. Hindi ko na siya sinama dito kasi alam naman natin na pwede siyang ibigay. Oo. Meron pa pong, ayan, sige, meron pa isang FB Live eh. Ayan. FB Live, how can fodder feeding can induce heat to gilts and sows? Ang alam ko po kasi, pag ang baboy ay induce heat to sows, di ba pagka naman ang baboy ay winalay mo, usually po ang ginagawa namin is group housing. So, kung halimbawa po ang fodder siguro ay hindi mo siya binibigay sa baboy mo before, and then binigay mo siya ng fodder, that is positive stress. Diba? Positive stress in the sense na may bago siyang pagkakaabalahan, and I think makakatulong din yon para maglandi. Although, alam naman natin na pagkawalay talagang normal na pupunta siya doon sa paglalandi. But I'm not saying that it will induce. Okay. Ito. From Ma'am Ann. Hi Ma'am Ami, pwede po ba ilagay ang hydroponic setup sa loob ng pig farm? Sa loob ng pig farm. Sa farm mismo, ibig sabihin, yung buong location, pwede. Pero kung sa loob ng building, parang mahirap. Kasi kung minsan may langaw tayo doon. So, ang ating hydroponics ay magkakaroon ng insekto. Oo. Okay. From Ma'am Cheryl. Hi Ma'am. Sa layer lang po ba pwede ang fodder? Or pwede din po sa chicks? Pwede. Actually, sa chicken, ang nire-recommend ay sprouts. So, ibig sabihin, hanggang 4 inches lang. Huwag masyado yung mas magugulang na. Kasi the problem is, magkakaproblema sila dito sa butchin nila. Oo. So, yun po yung ating isang differentiation kanina ng sprout at saka fodder na diniscuss ko kanina. Okay na, Ma'am. Another po from Ma'am Cheryl. Ano po best grains na gawing fodder for free-range chicken? Free-range chicken, pwede ang mung bean, pero medyo mahal. Pwede rin naman ang mais. Oo, yun ang ginagawa namin. And meron din pong kapag ang concentrate, kaya ang concentrate po ay ginawa naming fodder kasi yun nga, hindi siya pwede sa medyo bata. Pero kung gagawin mo siyang fodder, ay pwede siya. Ito po, meron akong dala dito. Ginawa namin. This one is concentrate. Ayan, nakikita nyo siguro. Concentrate po ito. Ang ganda ng growth niya. Pantay-pantay. Okay. Have you used this is from an anonymous attendee. Thank you, Ma'am Ami, for your presentation. Have you tried to use hydroponics for stem cut fodder trees like Madre de Agua? Hindi pa po namin na-try. So, siguro isa sa mga pwedeng yun. Kaya lang, pag Madre de Agua, yung young leaves din lang ang magagamit natin. Ma'am, yung sa fodder, this is from Sir Randy. So, ma'am, yung sa fodder po, pwede po bang i-mix pag mag-feed na ng animals like fodder corn, mung bean, oats, etc.? Or one fodder lang per feeding? Ang experience namin is kapag sinama mo yung fodder doon sa grains o doon sa kanilang feed,
syempre, pipiliin nila yung feed nila. So, mas maganda, huwag mong pagsasabayin. Oo, mas pipiliin nila yon kesa sa doon sa fodder natin. No, so ang iba, ang ginagawa nila, pwedeng pang merienda or kung talagang gusto mo talagang pangbawas siya sa pagkain is wag mo siyang ibibigay ng kasabay ng grains. Balikan ko, Miss Flor, yung question doon sa trichantera. Oo. Kasi ang pagtatanim natin ng trichantera is 'di ba yung cuttings? Yes. Oo. So wala may seed ba 'yon? Alam ko walang seed. So mahirap kung manggagaling sa kasi cutting siya. So dahon lang bibigay natin. Okay, I'll choose another question. So, sa aquaponics po ba, same din procedure sa fodder production? Anong ibig sabihin ng same procedure? Kasi doon po sa aquaponics, may isda sa ilalim. So, ang principle lang, the water from the fish, papunta po sa tank or papunta doon sa ating halaman. So, ikot lang po ang water doon. Another from anonymous attendee. What kind of water are recommended to use for this technology, ma'am? Tap water, chlorinated, or mineral? Mahal po ang mineral. Tap water is okay. That's what we use. Tap water. Wala po kaming nilalagay na kahit anong sa water. Only tap water. Kaya po itong technology ito is tipid, walang lupa, and plain water lang. Those who, when we started studying or practicing po yung paggawa nito, we even used po yung chlorine, 10% chlorine sa water para dun sa soaking, para mag-scar yung ating seeds. Pero, syempre, hanap ng paraan kung paano mas mapapamura na walang masyadong gastos yung ating mga tuturuan, yung ating farmer. There was a time that we even used yung newspaper sa base. Hindi rin po, kasi kung bibili ka pa ng papel, hindi na. So, just water po. Yun lang po ang sikreto, tubig. Pero very minimal naman po ang paggamit ng tubig. Spray lang po yan. Another question po from Miss Heidi again. Wala po bang mga side effects like diarrhea and bloat in case of ruminants since you are feeding young plants with high moisture content and less fiber? According to researches po, wala po kasi mas maganda po ang digestibility ng hydroponic fodder. Okay. Sabi doon sa researches, even the enzymes are mas maganda ang production and even po yung beneficial microorganisms na i-enhance din po. Kaya walang case ng ng mga bloating and so on. Okay. So, another one from Mami Ann. For example, sa pabahay ng baboy, pwede po ba isama yung hydroponic setup to grow fodder if there's still some space left? As you've mentioned, hydroponic production won't take up much space. Oo. Huwag lang sa loob ng building kasi kailangan, 'di ba sabi ko nga, meron siyang wag lang kasama ng mga baboy. Ibig ko sabihin, meron kasing shade net na nire-recommend para po hindi mapasok na mga ibon, mga insekto, and even yung daga. Yun po. Pero wag naman yung ito yung baboy katabi na niya yung kasi yung baboy natin kuminsan may mga langaw. So hindi ho maganda ang magiging production natin ng hydroponics. Another question po from Ma'am Ronilita, Panganiban. Ma'am Lynette. Fodder had considered concentrate in ruminant diet since from the presentation, it only requires 2% of body weight. Ulit daw yung question. Ang question, ma'am, is considered ba na fodder, is fodder considered a concentrate in ruminant diet? Kasi
from the presentation, it only requires 2% of body weight. Is it considered a concentrate? Concentrate in Oo. diet. Ano siya, 'di ba? Sabi doon 2%, rule of thumb po is 2%. So ito po kung ibibigay is hindi maliit lang siya eh. Kailangan pa rin niya yung kanyang mga concentrates na ibibigay. Hindi po pwede na siya ay substitute na full substitute. So, kumbaga po is a portion only will be given ang ibibigay natin as yung fodder. Concentrates are also still needed. So, ang tanong, is it considered a concentrate? Ganun nga. So, another question, pwede din ba sa lab production or duckweed? Yung lab production. Hindi ko alam yung lab production. Baka labs. Duckweed? Hindi ko. Duckweed, hindi. Lab is ano. Ano lab? Parang narinig ko na siya. Parang Bisaya term. Lab. Ikaw yung Bisaya man. Hindi ko mamtanda if it's duckweed. Duckweed is also fed to animals. 'Di ba? Pinapakain siya as is. Pwede din ba siya, ma'am, sa fodder? Bakit ilalagay mo pa dyan? 'Di ba sa tubig lang yun? Oo, alam ko. Oo, nakalagay lang siya sa tubig. Ito, isprayhan mo lang. Baka matuyo yung duckweed. From Sir Joel. Good afternoon, Ma'am Ami. How can fodder feeding induce heat to... tapos na ba to? Natanong mo na yan. Oo. Okay, sige. From our question and answer dyan, dun tayo ma'am sa mga chat. Meron pa rin dito kasi. One is from chat ito. How much percent can you save sa feeds kung gagamit po ng nitong... Kung gagamit? Wait. Halimbawa po, yung aming ginamit dito sa amin, sa research. So, if you are feeding 2 kilograms of feed, so ang ginawa po namin is 1/3. 1/3 po. So, yun ay, magkano ba? For example, ang 1 kilo, para mabilis pong kwentahan, gawin natin 30 pesos. So, kung 30 pesos ang 1 kilogram ng feed, so sabihin na natin 1/3 lang, 10 pesos ang iyong matitipid kasi magkano lang ba ang mais? Magkano lang ang mais? For example, sige, sabihin natin 30 pesos din ang mais na grain. Pero if you use 1/4 kilo of mais, ang magiging production mo is 1.25 kilograms of fodder. So sabihin mo, magkano ang 1/4 ng 30 pesos? That is 750. While kung papakain mo yung 1 kilo na feed ay 30 pesos. Example, ang pakain mo ay sabihin natin 3 kilos. Kunwari, para mabilis po ang kwentahan, mabilis ang intindi. 3 kilos kunwari ang pakain mo. Gawin mo, ang 1 kilo gagawin mong fodder, so mababawasan ka ng 30 pesos. For example. But yung 30 pesos na yon, ang isinupplement mo, ang ipinalit mo is fodder, which is tumatama na 1/4 of 30 is 750. So, nakuha nyo? For example, pareho ang presyo ng mais at saka ng feeds. Pareho nating, hindi ko kasi alam ang presyo ng ng eksaktong prices. Kunwari, gawin natin parehong 30 pesos. So, if you are feeding, kunwari, 3 kilos of commercial feed, so that is 90 pesos. Ngayon, papalitan mo ang 1 kilo ng fodder. So, 1 kilo ng fodder ay magiging, sabihin na natin, 1 kilo lang ang nakuha sa 1/4 kilo na grains. So, 1/4 of 30 pesos na grain is 750. Nakaproduce ka na ng 1 kilo na ipapakain mo. So, 7 pesos and 50 centavos compared to 30 pesos of feed na iyong binawas. Ang laki pong diferensya.
Algae. Ma'am Ayan. Ami, ang lablab pala ay Lumot, nakita algae ko. for tilapia. Ah. Ay, hindi na. Kasi nasa tubig na yon. Kung ilalagay, gagawin mo siyang hydroponic, medyo problema. Kasi ang hydroponic production is, itong ating technology is, inisprayhan lang po siya ng tubig. Hindi siya nakababad sa tubig. Oo. Oo. Kasi parang may nag-ano din dito, may nag-comment din. Lumot yan. Oo, madadry yan pagka kulang sa tubig. Oh, lumot. Algae daw for tilapia. Oo. Lumot. So, proceed tayo dun sa mga questions, ibang questions. So, from Sir Winfield, may formulation pa po ba ng nutrients used for the plants katulad ng sa hydroponics if we are using aquaponics? Mas maganda if you will still consider. I would say, kasi alam naman po natin na yung ating mga raw materials ay iba't iba ang sources. So, mas maganda po kung ipapa-analyze din natin yung ating production, hydroponic production. So, doon po sa aming pina-analyze na mais, white corn, actually, ang nagamit namin is glutinous kasi nanggaling lang dito sa isang government office, sa DA. Lumabas po, 'di ba, ang corn is sabihin natin po na 8.5% ang CP, ang lumabas po doon sa CP nung ating pinatest po is higher. Oo. So, maganda rin kung if you will do kahit po yung simple feed formulation like Pearson Square. Para masiguro po nating maibibigay yung sustansya na kailangan. Okay. Okay na po. So, next question po from Sir Clinton. Do we need water solutions for hydroponics? Can you give examples? As I have mentioned po sa lecture, for hydroponic vegetable production, they use a special formulation. But for hydroponic fodder production, water is enough. Yes, water. May mga similar questions po na similar questions sa ganong question dito. Okay. So ito, tinatanong niya naman ma'am si Ma'am Maria Sherry. How about sarami? Pwede din po ba? Hindi ko alam yung sarami. Ano yung sarami? Rami? Rami lang yung nakalagay mo. Yung ma-fiber? Rami? Hindi ko sure ha. Pero ang rami na alam ko is yung fibrous. Yung parang malalaking dahon ba yun? Hindi ko alam kung ano yon. Basta po I would say yung pong mga seeds na ating ginagamit pampakain sa animals, pwede po yon. Kasi nakita nyo itong concentrate na, alam nyo ba yung concentrate? Yung concentrate yung pakain sa mga sasabungin na iba't ibang seeds. Yun po, ito po yon, yung aking pinakita kanina. Ito. Yan. Sana, yan. So, Ma'am, Rami is yun nga ma'am, yung ma-fiber siya. Hindi ko alam kung anong halaman yun. Fiber crop siya ma'am. Yung yung ginagamit sa tela, basta fiber crop siya eh. Abaka? Hindi ko alam. Hindi ko alam. Siya abaka ma'am. Rami talaga ang pangalan niya. Not familiar. Oo. So, proceed po tayo. So, ano na lang po. Hindi po ako familiar doon sa Rami. You can try. You can try. Wala naman pong problema sa trial. Kung ino ipinapakain sa animal. Ma'am, this is from Ma'am Razel Martin. Ma'am, do you recommend to use azolla silage as alternative feed for growing pig? And how about how to grow azolla in hydroponics? Sige ma'am, na lang ma'am, yung recommendation nyo about azolla. Ang azolla po ay nilalagay lang sa water. So, hindi na po niyan kailangan hydroponics. You will make it complicated po ang ating production ng azolla kung i-hydroponics nyo po. Kasi alam ko, nakalagay lang yan sa tubig. Okay. So, ito ay parang, this is from Sir Clint. Parang
clarification siya. When do you use the term fodder or sprouts? Ano ang kaibahan? Thank you. Diniscuss ko po yan kanina. So, ang sprout po is hanggang mga 4 days na pagpapatubo ng seeds. Around 4 inches high lang po siya. Pag 5 to 7 days na po or longer, ang pagpapatubo natin, we call it fodder. And it is around 6 inches high po hanggang 8 inches. Okay. From Ma'am Feby, meron na po ba sa Pilipinas na Gumagamit. nawawala ang gumagamit ng fodder as buffalo sa buffalo at baka? Kung meron, saan po ito at kamusta naman po ang animal performance? Ang alam ko po, ang Philippine Carabao Center po ay meron sila nito. Oo. So, during the early days po na nagtuturo kami nito ay gusto sana naming pumunta kaya lang napakalayo po ang training namin 3 araw lang kaya hindi namin na-visit. Pero it is confirmed na meron po sila. Meron silang cooperator na meron ganito. Yung animal That is in performance po, ma'am. Yung Animal performance, sa buffalo, wala po akong first-hand information doon sa kanilang result ng kanilang pagpapakain ng fodder. Pero yung pong aking diniscuss kanina is those are results of experiments na hindi lang po sa Pilipinas. Those are results of experiments na kinompile na natin po. So, iisa lang ang sinasabi nila. So, with PCC, sabi nila, okay naman po ito. Kaya lang, hindi nga po kami nakapunta first hand, pero alam ko meron sila with farmer cooperator. Sa bandang Mindanao po, meron din po. And sa bandang Aklan and also Region 3 po, meron din po yan. And of course, ITCPH meron. Okay. So, from anonymous attendee, do you have any idea about the expenses or startup cost in establishing this technology based on what you are doing now, ma'am? Depende po sa kakayahan ng farmer because you can even use po yung kawayan lang na sa housing, kawayan lang po and then net and yero, yun lang po. So hindi po kailangan na sementado ang mga poste, pwedeng ordinaryong kahoy, pwedeng kawayan, depende po sa kapabilidad. Ang importante lang po is for the housing to be at least 10 feet high po. Yero po ang bubong at naka-shade net lang po yung ating wall. Ilan po importante, that is para po maibigay natin yung temperature requirement ng ating fodder, which is dapat po ay cool. Hindi po pwede yung humid at masyadong mainit po ang kanilang kinaroroonan. Okay. So, Ma'am Flor, from FB page naman, from FB Live, ayan. So meron po dito, from our stream live, from Sir Joel Salazar, on what age po best i-feed ang fodder sa figs for best result? Sir Joel, kumusta? Ang fodder po, I would recommend sa ating mga grower finisher. A starter, from starter age po. Meron pa siyang isa, ma'am. I-rephrase daw niya yung question kanina. Does fodder feeding give better reproductive performance or it has better effects sa semen quality? For boar semen po, wala pa po akong nakikitang result ng eksperimento at hindi pa rin po namin na-try. We can try. Pero sa performance po ng inahin, sinasabi po nila na maganda. Okay. Another one po from our FB Live din po. Pwede po ba pakain sa fig ang fodder all the way from starter to finisher? Ayun na, sagot ko kanina. From starter to finisher. Hindi ko po siya i-recommend sa mas bata kasi
baka magka-problema sa tiyan. Sa bituka. Ayun. And pwede po ba i-store yung mga product ng hydroponics fodder after harvest? Pwede po bang gawin na i-silage? Pwede naman siguro, palagay ko pwede, pero pahahabain mo pa yung proseso. Unless marami yung production mo and hindi mo siya magagamit kaagad, I would advise na kung talagang magpo-fodder ka, you produce what is needed. Huwag yung masyadong marami. And ang silage kasi, mas magandang ang sinasilage. May insekto dito sa aking sinasilage is yung 'di ba, yung mga mature na dahon na grown sa soil. Like yung sa mais, So pwede naman kung may excess, kailangan humaba ang proseso, pero kung masasayang din lang, pwede naman. Okay. Miss Flor, meron pa ba for our Q&A dun sa ating Q&A? Ay, madami pa. Ayan, sige. May time pa tayo, ma'am. Flor, ikaw na sumagot. Ayan. Susubukan kong sagutin yung pero hindi sa live. Okay. So, do you have, tapos na to. I-clear ko lang po, ma'am. Sa mga ruminant, pwede po bang ipakain ang fodder na lang without na po ang forages? Hindi po nire-recommend na purong fodder. You still need to give yung forages. Last. Naalala ko sa dairy cattle, ang nakalagay kanina is 15 kilograms. So, but you still have to give forages. Ito ay parang halos similar siya from Sir Hill. If we will replace feeds with fodder, pero nasabi niyo ma'am kanina, hindi nga po pwedeng i-replace. A portion would do. Yeah. Don't we need also to reformulate since we will reduce intake of mixed and formulated feeds? Ayun po, nabanggit ko po kanina, better to do reformulation po. Para po ma-assure natin na makukuha yung sustansya na kailangan ng ating animal. And kasi pagka from grain to fodder, naiiba po ang nutrient composition. So, kailangan talagang i-reformulate. So, I advise na kailangan ay analyze po yung ating fodder. Yan. Another one from Mami Ann. Ma'am Ami, ilang days po from incubation of seeds, growing to harvesting? From incubation, recommended po is hanggang 8 days. No? Kasi sa experiment, sa nakita po namin, lalo sa mais, pag umabot po siya ng 9 to 10 days, makikita nyo po the leaves are starting to become yellowish. Ibig sabihin, kulang na ang sustansya at kailangan na po nila ang sikat ng araw. Ibig sabihin, naubos na ang sustansya doon sa seeds mismo, sa grains. Ang tanong niya po, ma'am, is especially sa corn. Especially sa corn, yun. Yung tanong na yun. Oo. May iba po kasi ang analysis. From Ma'am Feby, ilang days po ba i-harvest ang fodder corn para sa best nutritional quality? Hanggang 8 days. 7 to 8 days. Para na ang kagandahan nun, yung corn, yung grain ay nagamit na yung sustansya. So, kasi ang kaibahan ng grain at saka yung fodder, doon sa grain may mga inhibitors pa yan para hindi lahat makukuha ng ating animal. So, magiging mas digestible pagka fodder na siya. No? Yun po. So, yung tanong pala kanina, Flor, medyo na ako sa isip ko. Ang tanong, best number of days para i-harvest? Nutritional. Nutritional. Ayun. Quality. Hanggang 8 days, okay siya. Okay. So, try ko pong basahin yung nasa chat kasi kanina yun ay sa Q&A.
Ma'am Elaine, baka meron ka sa sa FB Actually, Live. nakita ko na yung mga nasa live, yung nandito sa question sa chat. So, yun na yung ibang questions kanina. Nandito na rin kasi sa Q&A natin. Pero meron pa ditong may tatlo ulit ngayon na naka-open, Miss Flor. Ayan, dun sa ating Q&A. Nasa Q&A. Mm-mm. So, from Sir Winfield, may formulation pa po ba ng nutrients used for the plants katulad ng sa hydroponics if we are using? Nabasa na to kanina, di ba? Okay. So, we can answer that. Last two questions po. And then, ayan. Yan. From Sir Oliver, is it safe to replace 5 kilograms fodder to 1 kilo of feed concentrate? Say 5 kilograms of fodder with 4 kilograms breeder mash. Kasi sanabi kanina sa earlier lecture that low protein diet will benefit sows. Sa morning. Sa morning lecture. Sa morning na lecture. Yes, kanina. Low protein will benefit sows. Is it safe to replace 5 kilograms of fodder to 1 kilogram concentrate? Yes po. Yun po ang question. Baliktad dito. 1 kilogram concentrate i-replace ng 5 kilograms fodder. Diba? Interchangeable? Hindi. Yun ang pagkaintindi ko sa tanong niya eh. Safe to replace 5 kilograms fodder to 1 kilogram feed concentrate. So yung fodder, gagawin mong concentrate. Yun. 5 kilograms of fodder with, ito example niya ma'am, 5 kilograms of fodder with 4 kilograms breeder mash. Kasi po, if you use breeder mash, Chef OJ, kasi yan ay, ang sustansya niyan ay siguradong tama sa formulation according sa animal na papakainin. Diba? So, with fodder, ibig sabihin, 5 kilograms ang fodder na ipapakain mo kumpara sa 4 kilograms of breeder mash. Yun ang pagkaintindi ko sa tanong. Sa halip na bigay ka ng 4 kilograms na breeder mash, ibibigay mo 5 kilograms of fodder. So, as I have said, hindi po nire-recommend na palitan o i-replace ng buong fodder yung buong feed requirement ng ating baboy. Okay, so this is answered already. So last. Sa paggawa po ng fodder, dapat po ba ay iba't ibang seeds ang gagamitin or okay lang po ang isang uri ng seeds na for fodder para ipakain sa baboy? Okay lang ang isang uri. Corn is okay na kasi yun ang available sa atin. But then kami gusto namin mag-experiment, so we also use yung iba't iba na pwede bang makaproduce ng fodder sa ganitong klaseng seeds. Okay. Meron ata ulit sa, ayun, may inihabol si Sir Oliver. Yes, replace kung 1 kilogram. Concentrated 1 kilogram. Baliktad nga, ma'am. Sabi ko sa'yo, baliktad eh. Yung concentrate, papalitan niya ng fodder. Palagay ko, walang problema dyan. Hindi, yung replace ko 1 kilogram concentrate with 5 kilograms fodder. Oo. Ibig sabihin niya, yung 1 kilogram na concentrate, ibibigay niya instead ay 5 kilograms of fodder. Okay lang po yun. Wala namang problema. Actually, ang ating mga sows, they need more fiber. No? Ang kagandahan din po kasi sa, nabanggit ko kanina, kagandahan din po sa fodder, yung mineral absorption, yung minerals nila, maganda rin po yung kapag naka-fodder kasi mas nakuha nila, marami ang kanilang rich in minerals po siya and antioxidants ang ating fodder. Okay po. Ma'am, ihahabol ko lang. May question dito na paano ba daw ang Pearson Square method? Nakita ko yung kanina. Ang Pearson Square method po ay sino ba to? Ma'am, sasagutin kita mamaya. Pero ito po ay isang paraan ng pag-formulate po ng feeds
Especially if you have, sabihin po nating dalawa na klaseng feed ingredient lang, o kaya po meron kang ilang klase lang, pero ang sinasatisfy po nito ay ang protein requirement po. Doon lang po tayo nakabase halos, doon sa Pearson Square. Yung protein requirement po ng ating animal. Yun po ang kinukwenta dito. Okay po. So, wala na. Okay, so wala na pong questions. Ang So, ano naman dyan? maraming one floor, sige. Palakpak reaction. Nasaan ba yun? Ako Wala papalakpak. dito yan. Wala sa webinar, hindi katulad ng sa pag-Zoom meeting lang. Ayan. So maraming salamat, Ma'am Ami. Ma'am Ami, ipadadala rin ba namin sa courier yung ano mo? Yes, ma'am. Hihintayin ko yung certificate ko. Hihintayin nyo, ang tagal niyan sigurado bago dumating. Na ako rin na magpapagawa. Ayun, ma'am. So maraming salamat po. And for those who join us po dito sa ating webinar, before po tayo mag-leave, maraming salamat din po. And before po tayo mag-leave, dun po sa leave natin, meron pong survey. So please answer our survey po. Once you click the leave, meron pong magpa-pop out na survey dyan. So please answer yung pong survey natin. And kung wala, tomorrow po, sama-sama po ulit tayo. 2 to 3 p.m. po ulit dito sa ating webinar. So, ang kasama po natin bukas ay si Dr. Zoilo Lapus. Ayan. Okay. So, yun. Ma'am Ami, thank you po ulit. And okay, thank you din po sa opportunity na ma-share ang aming isang innovation sa ITCPH. Matagal na namin gustong i-share ito, and this was a very good venue para po mas marami ang makarinig at mapag-share namin ng kaalamang ito. Ayun. So don't forget po, yung pong leave natin before po, pag pinindot nyo po yung leave, meron po dyang magpa-pop out na survey. Please, pakisagutan naman po. Maraming salamat. And see you. Kita-kits po ulit tayo. Samahan nyo po ulit kami bukas ng hapon. 2 to 3 p.m. po ulit. Ayan. Okay, maraming salamat. Bye-bye. Okay, thank you po. Pati po dun sa ating mga nagla-live streaming, tomorrow din po ulit. Sa ating FB Live. Maraming salamat po. See you tomorrow. Enjoy the rest of the day.